Conyo Bicolano at Robin Siena. Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Conyo Bicolano! Robin Siena! Ano ang nilalasap-lasap? Kine-crave mong street food? Uy, Gagi pare, street food, I would say sinapot. Sinapot? Oo, in Tagalog, maruya. Yan! Oo. Sinapot, binibemo ka. Yun pala yun. Kasi iba yung tunog sa akin nung una mong sinabi. Sinapot. Narinig ko sinupot. Kaya ayoko nakikipag-usap sa'yo minsan eh. Kasi hindi malinaw yung salita mo Sinapot, oo. Maruya. Yun, maruya. So binibenta yun sa Bicol na nasa, naalala ko nakabalde lang. Tapos yung balde is may cover ng dyaryo. I yun. see. Oo, sinapot. I really love sinapot. Tapos turon. Yan. So itong sinapot ba na ito, may toppings na sugar? Yan, yun yung kaibahan sa Bicol. Wala. Purely talaga siya. Purely harina and all. Yan. Tapos pinapartner namin siya sa questionable noodles. Questionable noodles? Oo. Or pansit bato. Pansit bato? Yan. Ay, ang sarap nga Sobrang sarap niyan. Hindi siya matamis. Awa. Hindi rin siya, wala din siyang lasa. Wala rin siya. Tsaka wala rin siya sustansya. Ganun naman yung mga street food natin no? Oo, dry. Ganyan. Sunog. Ako kasi yung kinikrave ko talaga ngayon, inihaw na tenga ng baboy. Ang sarap. Ang sarap. Tapos yung maasim na punong-puno ng sibuyas at sili na sausawan. Sausawan, oo. Ay, I Tapos love i-partner mo pa sa kanin. Ay, oo. Uy, ang sarap. Or sa kape. Pwede ba i-partner sa kape yun? Ikaw kung trip mo. Ay, nako, sure kami kabisyo kayo rin. Ang dami yung pinag-crave na mga pagkain. Uy, legit na yan. binibenta sa daan. Iba kasi ang lasa na may na sinabuagan ng alikabok. Ayan. Nausukan ng burak. O kaya na parkingan ng tambutso. Oo, yan. iba talaga yung lasa. Pero feeling ko dahil din yan sa mga tindero-tindera, no? Oo. Na mga lumalabas yung personality habang nagbebenta sila. Oo. Iba rin kasi yung dating kapag sa kanila mo binili versus in-order mo lang online. Oo nga, kasi darating sa iyo online yun, hello, panis na. O kaya yun nga, walang alikabok Tama, legit Hindi masarap. Yan. Oo. Ay, nako, kaya ito kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling 2 uri ng Tindero sa Daan! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga tinderang palaban. love. Ay, ano hindi ba? pala. Dudes, kailang buwan na tayo nagtatrabaho magkasama. Isang taon na. Kaya nga. My goodness. Take 2. Punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga tinderang love life ang hanap. Suman kayo dyan. Kakanin, meron ding sinapot dito. Oy, miss, anong tenda mo dyan, miss? Ay, eto po sir, kakanin at meron ding sinapot. Mainit-init pa to, bagay sa kape sa hapon. Ay, oo, sakto. Sige nga, miss, pabili nga ako ng sinapot mo. Ay, sige po, wait lang. Ay, 5 po. Sige, sige. By the way, sir, taga dito ka ba? Ha? Hindi, nagbakasyon lang ako dito. Bakit? Kaya pala. Bakit? Bagong mukha ka Ay. Wala naman. O, eto yung sinapot mo. Tsaka sinulat ko na din dyan yung number ko, tsaka Facebook ko. Ha? Para saan? Kontakin mo ako. Ha? Te, creepy mo, te. Masanay ka na. Ano? Nakabal. Uy, pero kasi may mga tindera rin talaga and tendero na mga palaban sa love life. Awa, totoo. Oo. Yung mama ko at papa ko, yung mama ko kasi before, nakwento niya, nagtitinda siya nung mga ritaso, ginagawang basahan and all. Oo. And syempre, na-in love yung papa ko doon, hindi dahil nagtitinda siya, but because of her resiliency. Ay, pa! Kaya sa mga kabisyo natin dyan, wala pang love life. Malay nyo, nasa daan ng love life. Tama, magbenta kayo ng basahan. Oo. Anyway, that's number 1 pa lang. Ba naman tayo sa last but not the least, number 2? Pangadwa. Ito ang mga tinderang palaban. Sampagita kayo dyan! Mabango! Kasing bango ng hininga ko! Ay, mga suki! Lapit na kayo dito! May sampagita ko na malalaki! At pinaguradong mabango!
Meron din ako ditong ilang-ilang at kandila, guys. Ay ako mga suki, may ilang-ilang ako dito at mas malaki kesa sa iba dyan. Tingnan nyo naman, bulok-bulok. Hoy, Jessa! Anong sinasabi mo na bulok yung bulaklak ko? Excuse me? Bakit natatamaan ka? Sinabi ko ba yung pangalan mo? Hindi! Pero ako lang naman yung katabi mo dito nagtitinda ng sampagita, tanga! Hello, whatever. O basta, mga suki, bili na kayo sa akin. Buy one, take one, go. Ay, hindi! Suki! Sa akin na kayo bumili kasi may free kit. Ay, hindi. Sa akin kayo bumili, suki. May shoutout sa vlog ko. Bakit sikat ka ba? Bakit? Hoy! Ang ingay-ingay nyo! Alam niyo nang bawal mag-ingay dito. Baka nakakalimutan yung nasa simbahan tayo. Ay, sorry, Chip. Ayan. hindi mawawala yung mga palaban, mga fighter na tindera, vendors and all. Totoo. Ay, naku, totoo yung kwento dito, no? Na kapag dating sa simbahan, grabe, ako natatakot ako kapag galing ako sa simbahan. Bakit? Na syempre, tapos na yung misa. Paglabas mo, parang zombie apocalypse. Biglang sabay-sabay lalapit sa yung mga nagtitinda ng sampagita. Yan. Ang hirap pumili kasi pare-pareho lang naman yung binibenta nila. Ako nga, natatakot ako. Kasi pagkatapos sa Baklaran nagsisimba talaga ako dyan. So pagkatapos nung misa, palabas ako, nararamdaman ko talaga makasalanan ako. Bakit kasi naman? dinudumog ako, sinasalubong ako rosaryo, yung rosaryo, kandila. Parang pinaparamdam nila sa akin, magbago ka na. Oo, sumusugod talaga sila Nako. Well, kaya hindi mo rin masisisi na magiging competitive yung ibang mga tindera. Kasi paano ka nga naman pipiliin ng bumibili sa split second decision kung ang dami nyo nasa harap, diba? Oo, legit yan. Kung ikaw tindera ka, ang dami mong kalaban. Ano ang meron sa'yo na wala sa iba? Well, wala. Wala pala. Hindi, siguro magpapapromo na lang ako. Ay, may promo. May promo ako. Panigurado wala yung iba niyan. Ay, ganun sa'yo. Sa akin iba. Ano? Kapag nandyan na, dami ng ibang kasama, hihimatayin ako. Ay, wow. Ganun ka? Oo, para eksena ako. Makikita nila kagad ako na, hala, hinihimatay. napagod ako magbenta. Bilhin nyo na po yung akin. Pagod na ako. Wow. Oo. Kaya pala naban ka sa PETA. Ginagawa mo sa maling pamamaraan yung talent mo. Syempre ganun naman. Kapag nagugutom ka, kailangan ba tamang paraan? Sa bagay, survival of the fittest. Pero wherever you are mga kabisyong tindera, ingat-ingat lang kayo dyan. At saka kapag kayo rin bumibili sa daanan, wag na kayong tumawad. Oo nga. Diba? Ano ka ba? Dati ka bang huwad? Kasi lagi kang tawad ng tawad. Oo nga, kasi magkano lang naman yan, Robin Shen. Totoo. At saka if meron man tayong dapat sinusuportahan na binibilan ng mga produkto, ito yung mga nakikita nating tindero sa mga talipapa, sa kalsada. Oo, kasi sila mismo yung, lalo na sa probinsya, sa amin, ewan ko dito, sila mismo talaga yung nagtatanim ng kamote, mga carrots, sila talaga yun. Tapos yung mga dirty ice cream, sila din nagdo-dirt. Kaya masarap. Oo, di ba mas masarap yun kaysa sa yung nabibili mo sa grocery na may takip? Tsaka meron niyang kasabihan, yung cone, yung sa dirty ice cream, madumi daw yung pinakadulo. Kasi parang naihian daw yun or whatever. Hindi kasi kapag umiihi si Manong, di ba? Hawak, so yun daw yun. Wala. Kebs, di ba? Kakainin mo pa rin, di ba? Ay, masarap yun Ewan ko sa'yo, bakit? Gusto mo ba iniihian? Hindi, kasi para siyang chocolate sa dulo. Yes, may ganon. So, ihi pala yun. Oo, sabi daw nila. But again, walang mga basihan yung mga sinabi namin. It's part of the street culture na meron tayo. Totoo. Imbis na tinulungan natin sila, dinungisan lang natin. Siniraan natin. Kaya, joke lang po yun mga kabisyo, At siya kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragon Broski, like super legit and all konyo, Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good, ay gagi pare. Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena.